Kung ikaw ay baguhang rider, kung noob rider ka, ang unang dahilan ay mabigat at mahaba ang bike. Imagine ano, i-imagine mo, baguhang rider ka tapos ang bigat ng bike mahaba pa and then you are riding along through heavy traffic. So i-imagine mo na lang ang mga senaryo o ang senaryo mga katoto. Mabigat at mahaba ang bike. O para sa mga veteranong rider din Para sa mga veteranong rider at mga noob rider Imagine na flatang ka Tapos kailangan mo itulak yung bike E eh, steep uphill pa E eh, paano yun? Ang bigat ng bike Putsit ang hirap itulak niyan So ayun Ang unang dahilan Para hindi bumili ng Benelli Imperiale 400 Mabigat at mahaba ang bike mga katoto, i-imagine mo, baguhang rider ka. You're a noob rider. Tapos, hindi ka pa katangkaran. sa sasabihin ko sa'yo, ang seat height ng Benelli Imperiale 400 ay mataas. Mataas na tapos, malapad pa yung upuan. So ikaw na ang bahala mag-imagine. Hindi ka katangkaran, baguhang rider ka, tapos mataas pa yung seat height Malapad pa So syempre no Kapag mataas ang seat height Ang tendency e Nakatiptoe ka O hindi mo abot Ang lupa So paano yan? Paanong gagawin mo? E baguhang rider ka pa So ayun Mataas ang seat height Malapad pa ang upuan yan ang pangalawang dahilan para hindi ka bumili ng Benelli Imperiale 400. Ang pangatlong dahilan mga katoto, maliit ang turning radius. Aha, maliit ang turning radius ng bike. Ang pang-apat na dahilan mga katoto, hindi tubeless tires. Aha, ibig sabihin may interior sa loob. Uulitin ko, hindi two blessed tires. Mayroong interior sa loob ng mga gulong ng bike mo. So syempre eh medyo risky 'no? Kasi ang interior malambot 'yan eh. So mas prone sa flat ang gulong o ang mga gulong mo. 'Di ba? Tama. So ang gawin mo na lang siguro eh taasan mo na lang yung tire pressure. Mas taasan mo pa para mas tumayo yung gulong o mga gulong ng bike mo. 'Di ba? Para yung interior mo eh hindi dikit na dikit sa lupa. Para maiwasan mo yung 'di ba yung mga pako, tornilyo o kung ano man, Ganun na lang gawin mo, taasan mo yung tire pressure. Ang panglimang dahilan mga katoto, basura ang busina at headlight o headlamp ng Benelli Imperiale 400. Napakahina ng busina eh. Yung busina parang pang electric bike eh. Pip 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 pip. Sobrang hina. Ang pang-anim na dahilan mga katoto. Mababa ang posisyon ng tambucho ng motor. So ayun. Eh chances are magasgas yung ilalim ng tambucho mo at yung tagiliran. Mababa eh. So, paano pag may mataas na humps? Paano kapag nagra-ride ka sa uneven surface? di ba? Diba? Paano pag may mga pothole na malalalim? Paano pagka magko-corner ka ng pakanan? Cornering right. Eh syempre, ililin mo yung bike sa kanan, ano? So, ingat kasi baka sumayad yung tambucho mo. So, ayun mga katoto, ang pang-anim na dahilan, eh, masyadong mababa ang posisyon ng tambucho ng bike. Ang pangpitong dahilan mga katoto, mabigat ang front end ng bike. Kapag rin na ride ko yung bike sa mga eskenita, sa mga malilit na kalsada, tapos ang bagal pa ng takbo, E eh yun, ramdam ko talaga kung gano'n kabigat yung front end. Pero syempre, pagka nag-pick up na ng speed, tapos nasa maluwag na kalsada ka na, e eh syempre, hindi mo na mararamdaman yun. Hindi mo na mararamdaman yung bigat. E eh, nag-pick up ka na ng speed eh. Mabilis na yung takbo mo eh. Pero yun nga, kapag ka mabagal ang takbo mo, tapos ang sikip pa ng kalsada, eh, ramdam mo talaga yung front end, eh, mabigat. So yun mga katoto, ang pampitong dahilan, mabigat ang front end ng Benelli Imperiale 400. Ang pangwalong dahilan mga katoto, eh hindi komportable ang upuan ng backride. Ang reklamo ng backride ko eh, masakit daw sa puwet, matigas daw eh, tsaka masakit daw sa mga singit. Kapag 30 minutes, 40 minutes, at lalo na kapag isang oras na ang lumipas, sa pagra-ride namin eh nagrereklamo na yan sasabihin niya pahinga muna hinto muna kasi masakit na daw yung puwet niya at mga singit niya ako yung upuan ko as a rider malambot eh malambot malapad tsaka komportable eh po chat kahit mag-ride ako na limang oras eh hindi sumasakit yung puwet at mga singit ko eh pero yun nga sumablay sa upuan ng backride masakit daw sa puwet at sa mga singit So ayun, yun ang pangwalong dahilan mga katoto. Ang pangsyam na dahilan mga katoto. Eh, dahil mabigat ang bike, hindi siya flickable at maneuverable. Ako kasi nasanay mag-ride ng sport bike eh. eh. mga sport bikes ang na ride ko eh. 13 years ago. <laughs> eh, yun nga. Dahil mabigat yung bike, kapag nagra-ride ka sa canyons o sa mga canyons, pag nagra-ride ka sa mga twisties, eh dahil mabigat yung bike, hindi siya flickable. Okay, hindi madaling itumba-tumba yung bike. Hindi rin siya maneuverable. Mabigat eh. So ayun, ay yung pangsyam na dahilan mga katoto. Ang susunod na dahilan mga katoto, mahirap hanapan ng parts at aftermarket parts mahirap hanapan ng original parts at aftermarket parts. Ayon. Hindi kagaya ng mga Japanese bikes eh, ano? Ang mga original parts at aftermarket parts ng mga Japanese bikes eh, nagkalat eh. Pumunta ka sa mga online shops. Ang dami. Madaling hanapan ng pyesa. Pero itong Benelli Imperiale 400, eh mahirap. Mahirap hanapan ng original parts. Mahirap din hanapan ng mga aftermarket parts pati mga accessories din. Mahirap hanapan. So ayun mga katoto. Ang pang-11 na dahilan mga katoto. Eh it really feels like you're riding a Chinese bike. <laughs> Yun ang feeling eh. Eh ako iba't ibang brands na ang nasakyan ko eh na motorsiklo kapag rinaride ko tong Benelli Imperiale 400, eh, talagang ramdam ko eh, na Chinese bike yung ride ko. Ewan ko, basta yung build quality niya, yung, yung feeling na nararamdaman ko, talagang parang Chinese bike talaga eh. <laughs> Yun yung talagang ramdam ko eh. Hindi kagaya ng, let's say, kapag nag-ride ako ng Ducati, talagang pakiramdam ko, Ducati yung ride ko eh kapag nagra-ride ako ng Japanese bikes. Alam mo yun, solid yung feeling, solid yung build quality. Pero kapag itong Benelli Imperiale 400 ang rinaride ko eh, ewan ko, pakiramdam ko talaga eh, cheap Chinese bike yung rinaride ko. So ayun mga katoto. Ang panglabing dalawang dahilan mga katoto. Nako, bubuskain ka ng mga avid motorcycle enthusiasts. Sasabihin nila sa'yo, eh hindi naman talaga Italian bike yung rinaride mo eh. Chinese bike yan, hindi naman Italian. <laughs> so ayun, yun mga katoto, bubuskayin ka nila. Sasabihin nila na hindi naman Italian bike yung bike mo, kundi Chinese. Sasabihin nila, it's a Chinese crap! <laughs> so ayun. Ang panglabing tatlong dahilan, mga katoto. Malakas lumamo ng gasolina. Oo, hindi siya matipid. Hindi siya matipid sa gasolina. Kabaliktaran eh. Malakas lumamo ng gasolina. E eh, po parang mababa pa nga sa 30 kilometers per liter eh. Ang konsumo ng gasolina eh. Ang panglabing apat na dahilan, mga katoto. Hindi accurate ang fuel gauge. Maniwala kayo mga katoto, hindi accurate ang fuel gauge. Parang may sariling mundo eh. Parang may sariling mundo at pag-iisip na siya lang ang nakakaintindi.